So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. Naluto po tayo ng talong. Hi, sir. Kailangan ko gumawa ng hindi pa tayo ng sikat. Sumikat na tayo. Mag-i-sponsor na ng ulam natin. Pinapakita mo rin nila yung ito. Gusto ko naman ito, hindi mo pinapakita yung paano na ito. Susuti. Ow! Ano pinaputin mo? Yung bit. Yes, mainit kasi tilamsik na mantika. Ito na nga, nag-enjoy ng kapag dito. Anong vlog yan? Ito na nga, kuya. Anong vlog na ba? Mayang gabi na yan. Ay, marami pang tulad. Ito, wala bukas. Isang bagi pa tulad dito na rin. Ito nga. Anong ginawa mo? Ilagay mo, binuro mo. So, ayan. Galing tayo. So, ayan guys. Nagsasite tayo ng mga kawaray. Ayan. Hindi na mawala yung taring buhok ko. So, ganito po yung nagsusuti. Lalagyan ng sibuyas bawang, tika, sibuyas bawang, tapos ilagay na yung sauce muna dapat ng ano yung gigisa. Sardinas. Sunod, yung gulay. Lagyan na natin yung gulay. Ilagyan na natin yung talong. So, dapat masarap ito kasi ang daming kakain ito. Ilagay mo, pahingi ako naman yung tubig. Kanino ba ito baso? Kay Papa. Pakilagyan ng tubig na mainit, huwag malamig. Dapat kasi madami kami sa 11 kami nakakain. So, dapat lagyan natin ng sauce sa bawang. Ang purpose ng sauce ng sardinas with mga kawaray para magkaroon ng lasa yung mga ano natin. Ako nga. Bangkok. Kawaray dyan. Magasan po ba yan? Oo, nahawak ka na naman dyan. Ginan ako. Mukha niya ilalagay ko. Hindi mga kawaray. Gagawin ko thumbnail si Panel. Baka sumikat ako. Ay.
Paminta ko. Paminta dito. Gusto ko kumain ng ano na yan. Kakalimutan. Oo, kung magpiprito ba siya? Kutsara. Oh, sige. Kung asat nilagyan ko na. Oo, yun yung partner dito kasi mulan ngayon. Yung malilit lang. Hindi sir. Kailangan mo na sauce ng ano ilalagay bago yung talong. Ay! So yun naman. Lalagay na tayo. Saka na natin ilalagay. Ito na yung ilalagay na natin yung ano sardinas kasi mas malapot na lang. Ganun dapat yung technique para hindi siya maduro. Kasi pag inihalo mo lang sa una pa, nangyayari sa kanya kawaray. Madudurog. So, pwede pakitapon ko. Huwag na ako na. Oo na talaga. Bigat naman ang kamay mo. Yan, ganyan. Patingin na lasa. No? Hindi ka talaga marunong magluto na tao. Hindi ka marunong magluto. Pag hindi mo alam kung saan gagawin. Ano pa nagbubulat ka sa pitas? Bigyan. Ito naman ako please. So ayan guys, mga kawaray, kumukulo na siya. Minsan nga, nakaupa na tayo. Alam naman ang luto niyan. Iba talaga cooker ng ano, layer. Galing ano to eh, Japan eh. Ba't siya mo? Tikman mo nga yun. Okay naman po. Ilang taong ka na yan? Sabay ka na dyan sa patay. Ayun dyan yun. So yun yung mga clothes. Yun yung mga sa mga kawaray, no? Thank you po. Ako may kumukulo na siya. Tapos siya matuto. Ito, nagkakasiguro kayo bakit madami. So, wow, niluluto. Kasi kami madami kami. Kasi kami dito mga ka-workers. Stay kasi kami kami by stay out. So, nagkisabay sa pagluto. Share-share sa bigas, sa ulam. So, ang laki tipid din guys. Kasi, ako malapit lang itinitirahan ko. Pero, dati parang ayaw dito. Sabi ko parang di mo bubuhay yung ano ko dito. Sa bahay kasi may wifi ngayon kasi walang wifi. Nari ng bahay, hindi nakabay ng wifi. Dito na lang ako. Ayun, sanay na lang ako dito. So ngayon, nagsipon naman ito. May binili kami tuyo. Ayan. Ito yung in-explore ko po. Para malapit ako sa ito guys. Steaks. So yun mga kawala.
So yan, may ano kami. May pang. Hintay lang tayo ng 5 minutes. Pwede tayo na mag-chika. So yan. Relax. Pabor sa damit. So yun, nawaray. Nawaray. Sabi ko mo yun. Sorry. Ay, sorry. Ayan. Medyo malalaki. Taray! Baka hindi ko na yung lahat yun.
Yan guys, no? Finished product natin. Charan! Masarap to yung supat na may sili. Saka bawang. Ayan, guys. Maraming salamat mga kawaray.